What's up sa inyo mga kauplok? Welcome to another vlog, another video, and another kagaguhan ng atong buhaton karong adlaw. Today is April 3, 2019, and muna among episode 2 sa among graduation vlog. So today, we will witness the moving up ceremony and graduation day diya sa Argawanon Integrated School. But as of now, mu-witness ata sa moving up nilang George Orsal kay nakakuno siya award karong adlaw. And another achievers nga atong masaksihan or atong makitaan nga mupasok sa stage, mga students nga naningkamot gyud sila pag-eskwela. And so magkita-kita lang tayo dito sa sports complex, no? And afterwards adto ta sa Barangay Argawanon or sa Argawanon Integrated School. So let's go. Boom, nalata diri sa sports complex, no? Na-late me. Wala akong nakaabot sila professional kaya itong oras karon kay hapit na ang 9 and siguro nagsugod na. Nag-i-update na mo kung si metabot ko sa suot ko niya. So mag-montage lang sa ta. Let's go. Congrats sa mga bata. Congrats. Alright, Nico is in the house. Nico, you're here. Very happy. Pasok si Papa. Shout out nila, congrats. Award niya sa choir. Logic ka ng best in kuhan. Yun na lang. Sa Boy Scout Certificate of Completion.
George, ubani may kampi. Ubani may kampi. Sophia! Congrats! Thank you! Uy, hindi picture! Hindi! Jig, wala ka ng congrats ya, Jig! Congrats! Yes, we're going home! Mag-lunch mate, kaniyot kay gutom na. Wala yung ipakaw si George sa mga. Kapag-kapoy na may vlog niya. Huwag may ipakaw ni George. Ulit na may! Balik na sa gawa ng... Namin din sa gawa ng integrated school. Wala may nakapagpupod sa sessional. Nakaka-only from the graduated town. Shout out sa mga nag-grade grade 12. And as of now, as you can hear, the awarding na sila. Oh, wala. May ubay dito na
video and God bless ninyong tanan. Bye-bye!